Yan. Biya kalangkap yan sa imo mga uri paniyan, agiyang kanya ko yung ganito sa iyong kanya din na anyari at taman yan. Na ayak kinamalan sa imo mga uri paniyan. Nagyang ko kay manan yan nakapripan dito sa imo laman tama mo ni kabali lagi ko sa masabro ganino kang bulingan tarong gusto ko mga ngiti no. Bari lagi do sa mga kasapan yan na kang bulingan gusto ko mga pamilyan ka. Na ayaw matang benar na tawag ka din tarong sa ginawa tanong kaino sa mga ulamat tamo. Na mi alwira nagyang kanya kapatay so kapagdaglas sa imo patinin tarong sa imo kapatay na ipagpagbugan ng ay manan yan na paratiya. Pwede na nakapagkamo ka magyang ko pagkarang tarong sa imo wala mapapadala sa imo mga puso tanong. Na padu nagyang ko to kapakapindag la tanong kung kapagpitan mi tanong sa imo kapatay. Kaya din sadar na dito ko palabihan sa kapatay kapitulo Allah sa isang Quran. Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Pada sama nagyang ko kapitulo Allah. Kung kiya betul yung sang anong mga mangkuri sa imo. Fa idza ajaluhum anda din ikaw magyang ko to adil. Api ni maan tanong sa imo Allah ami pudi nang tawtan sa iyang kanya niya. Na la yasta'khiruna sa'atan. Na sikatan ka no magyang ko to nyawang kasamang panarian tunay manan nakambubita na ka. Wala yastaqdimun na di pa nagisundod na di kakatawag yung oras na kidang ka na sa manan yan na niyaw makakuha din mo manan yan na malakul mo tagyang porto manan yan na niyawang ka. Naginan sakita no na tangkad dito sa Ginoo tanong yung kay ni sa kapatay na pala parehatan waris ipakasagid. Na ayak kinahanglan siya kita no nagyang porto kapag ito ka tanong sa iko kung amasa nakapagatindig wala nga naging duding daw pangadapan nakagada pa tanong sa iko kanang tanong na ano magbubalato tanong agkubalik tanong kapag tanong mi pulang pang tanong sa isa na mori agkupakay masapatan niya sa iko kahada pa tanong sa iko kanang tanong Rabbul Alamin. Doon na yung manan yan na sa corona pala ito norong pagkukit. Ito sa mga lukstan na isang yung busero nagyang konto at hiran man ay pag na yung swala sa pulo sa iton kanita maraw ganatang kakiliyaman sadar. Maraw tamo ganatang katak kanino na puyag kabaan ng nalakungan na badi maling sabaya. Nabad na rin sa inaw ito badi pangindaligan. Ay kaya mata na nagputaw siya kita sa iyong kanya niya. Napiyag kalangkap siya kita na rin pangulit ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasibu ang kusakong kablaan to hasib. Pamagit tungo sa bugi siya kano. Pamagit tungo ng umani sa siya kano nagyang konto ginawa yan. Yung mga day, ano na diyan di manggilip ka. I-prepare dukan sa isa ng uri. Pamagitungan ni Wati Rasulullah kablaan to hasib kung ang panudar ka ng papamagitungan. Nagito yung manan na buta din tanong sa matanos sa pamimikiran. Na yung mga di sa uman din na mapita uman na may kalawag ang makapagipang katuras. Na ada di tanong na yung manan na mga di mang bilibok para sa ikaw Allah. Dito di tanong di pamagitungan. Kaya kalau kapsir kita ng Allah. Ya ayyuhalladhina amanu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah. Wal tanzur nafsum ma qaddamat ligad. Inna li wallah susira to marat kaya. Ino to kaya kami wala susira to marat kaya. Kaya sa kamat ti wallah marat kaya. Nakagian hukuman ng mga tao. Apa paratian yang Allah, nagibuka pa paratian yang si Allah. Ubin nak nagoberan di manggilbog sa tarantok pag yang kutuwa. Simperan si Allah. Ano to napupukan pa sila di manang yang. Ano man to mga tao? Apa paratian yang Allah? Na nagsadihan di bulan susuban kaya wallah nagurak sa intar para kaya nagyang tulunganin ay sa saparwala ba. Ino so Allah namiyan yung prinsipyo sa kadiro yan na wala tamutuna illa wa antum muslimun. O pananggiling wa ti wallah baka kapantag yadi kan manan yan na kamu muslimi. Nakagigito. Ino ay tawag wallah dali tawag yang Allah mga tawag kana ubilang papate ka na sa Allah. Kaya tawag ino na sumya martiya. Agi adna ma martiya. Tatariwanan ay may magsig sa ginawa ng ayat na nasullah na ayaw na nasullah. O bin nakanago bilang di manggil bukag yung pagkasim basi wallah. Nagitwik. Ano yun? Isa hikmah ginawa wallah. Wala tamutuna illa wa antum muslimun. Parang gila niyo ubag ka kapantang yung kapatay adikan mo ayaman niya na kamu muslimi. Mula na tumangawal ko wallah. Napupumang ni tanawin si wallah. Di tanong di pagaminaminan. Agyang pananalaks tanong. Na mabaluyan niya sa rumbiyo sa pagkuguro niyan. Mapadali sa ikong dato ako maluyan dato sa ikong ayaman niya na sirong-sirong Allah gina susulgayan. Sa tiyak ng tuwa piya siya mugat namin sa jangka. Kasi kinang nagyang kanya wakto. Sa pamangin tanong si wallah. Niya tanawin sa mapya. Sa daw-dugang yung pangni pangitan magyang pagkalaks tanong. Amin dulu sa ikong ayaman niya